Hi! Hello! Hi everyone! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, mag-unbox po ako ng order ko sa Lazada. So salamat Lazada! Dapat kasi sa Shopee, pero ang nangyari po, wala kasing delivery option yung Shopee dito sa order ko. So, ang ginawa ko, sa Lazada ako nag-order. So, ano ba yung laman ng package na to or product? Ay, itong nasa plastic na to. Ito po in-order ko sa Lazada na ano siya, soap siya at saka serum. So, ang tatak niya is Greenika T3. Combo po siya nung in-order ko. So, gusto kong samahan nyo ako sa pag-unbox nitong order ko na to. Okay, in-order ko siya noong January 2, dumating siya ng isang araw. Hindi ko pa siya agad binuksan guys, kasi gusto ko nga ipakita sa inyo and gusto ko nga pag in-unbox ko, makita nyo. And syempre, para may ma-film din ako. So, ayan siya. Gagamitin ko siya, itong product na to, sa starting tomorrow. Tomorrow will be day 1. Okay, sige. Unbox na natin. Ayan, dali lang pala. So, ito siya. Ayan. Ano yung product po na ito? Maganda kasi yung review niya, nabasa ko doon sa mga post. Ang product po na to kasi, ang pinaka-ingredients niya is yung T3. So, yung T3 po kasi, ano siya, it is good for treating acne. So, may mga products po kasi akong ginagamit. Talagang, ano ito, hindi talaga naka-cure yung acne ko. Siguro mag-e-effect lang sa akin, mga 1 week, 2 weeks. Ayun, tapos, yun. Tapos, hindi na naman po, babalik na naman sa dati. Sa totoo lang po kasi, ang dami ko po kasing acne. Ayan. Marami po kasi akong acne. And gusto ko talaga siyang ma-clear. Ayan siya. So, ito po. Ito yung soap. Ayan siya. And then, ito yung facial serum. Ayan siya. Gagamitin ko siya. So, titingnan ko kung e-effect siya sa akin pag ginamit ko to. Kasi nga, it's good for treating acne. Yung itong product na to. So, kapag umokay siya sa akin, magbibigay din po ako ng review about dito. So, sana umepet po siya sa akin. Okay po. So, ito po siya. Ito yung soap. Ayan. Greenika T3. Meron siyang antiseptic, antibacterial, antifungal, heals acne, dry skin, warts, and sunburn. Then, ito naman yung Greenika T3 Facial Serum. Ayan. Anti-acne serum and moisturizer with vitamin E. So, ayan po siya. Okay. So, tatry ko po siyang gamitin sa mukha ko. Titingnan ko kung e-effect po siya sa akin. Kasi, marami na po talaga akong ginamit na products. Pero hindi po talaga umi-effect. Umi-effect nga lang siya sa akin for 1 week, 2 weeks, then babalik na naman agad. So, hindi ako, ewan ko kung bakit ganun. So, guys, samahan niyo ako sa aking journey. Akala mo kung ano yung journey, no? Acne journey. So, pag ginamit ko nga itong product na to, so, mag-review ako dito. Okay. So, excited na akong gamitin. So, tomorrow po yung magiging day 1 ko. Araw ako magpipicture ko ano yung progress niya. Tingnan ko siya for 7 days ko ano yung progress. Kasi sobrang, ano na po talaga, nagkaroon kasi ako ng pimple breakout talaga. Hindi ko nga alam bakit kasi andito na nga ako sa bahay Nagkakaroon pa ako ng ano. Ayan siya. Meron po talaga. Ang dami ko na kasing product na ginamit. Pero wala siyang T3, yung mga product na ginagamit. Kaya gusto ko nga siyang itry kasi yun nga, yung T3 nakaka-cure talaga ng acne. Sabi nila. So, itatry natin. Malalaman natin, di ba? Ayan, meron pa dito. Ewan ko. Mahal ako ng mga acne. Ayaw ako lubayan.
Ayan. Ay, sa noo. So, excited na po akong gamitin tong product na to at excited na akong i-share sa inyo yung magandang benefits na makukuha ko dito. Sa mga bago po, sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe on my YouTube. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell po para ma-update po.